Hello everyone, nandito na tayo pang 13, pang 13 na ito na ating talakayan dito sa Basic Algebra Review I hope na sa mabuti pa rin kayong kalagayan dito sa Metro Manila, balik kami sa ECQ Anyway, patuloy pa rin ang laban natin sa ating talakayan <laughs> sa ating course na ito Umpisahan natin, ang ating topic ngayon ay... Saan ka na? Lumabas ka, topic! <laughs> Motion-related problems and algebra, baby. Okay? Madali lang actually itong class kasi ang mga principles dito na ma-involve ay magagaan lang. Tignan natin ha? Uh, dito, hindi to physics, no? This is only algebra. That's why ang ating mga motions dito ay hindi nag-accelerate. Wala tayo ditong acceleration. Kung meron man o acceleration na ibibigay sa problem, ay nakadefine yun paano nag-accelerate. Hindi mag-assume dito na alam na natin yung Anyway, ma-detect naman yan natin class sa nature ng problem. Okay? Kung nag-accelerate siya or hindi. So far sa algebra na level, ang ating pag-usapan ay mga motion lang with constant velocity. By the way, no, dito sa ating uh, topic na to, kasi madali ko bigkasin ang velocity kisa sa speed, I don't know bakit. Ang velocity kasi, uh, ay nagcontain yan ng magnitude at sa direction. Yun yung velocity ibig sabihin, gaano kabilis at saan yung saan siya papunta. Pero dito class no, ang gamit ko dito sa sa velocity actually yung speed lang, yung scalar quantity lang uh, para hindi tayo marambol dun sa physics natin or sa ating mechanics. Okay? class speaking yung velocity ay nagcontain ng magnitude and direction pero dito class ginagamit ko siya na term para sa pagrepresent ng speed na scalar quantity lang okay uh, dahil yan sa aking preference aking dila na <laughs> velocity ang mabingkas kaysa sa speed isa lang dito ang ating formula kasi meron lang tayong motion with constant velocity ang ating formula dito class ay distance is equal to velocity or speed times time ganyan lang no so kung isulat natin yan sa yung aking pen? Ito yan. The distance is equal to walang mga terms na na-involve or walang mga names. Velocity times time. Yun lang, class. Pero, madalas nito paikot-ikotin natin kasi pwede naman tayo hingan ng time or bigyan ng time para gawing equation. Ang time ay is equal to distance, which is as divided by the velocity. Yun yun, oh. Pwede rin, actually, class, ang velocity ang isulat mo na equation. That is, this uh, velocity is equal to the distance divided by time take note no na most of the time class itong dalawa actually yung ma-encounter natin kadalasan sa board examination or sa mga problems na ma-encounter natin itong dalawa okay merong mga pagkakataon class na ma-encounter natin to pero uh, hindi to kasing dami ng ng ano yan ng mga nauna itong itong vt at saka itong sv s over b ang ibig sabihin ko noon na isusulat mo sa equation na itong dalawa. Itong sa right side ng ating equation. Yun kasi ang bubuuhin mo na equation. Yan lang ang konsepto class. Distance, velocity, times time. Meron lang dito tayong pag-usapan ng mga paulit-ulit na mga uh, cases na lumalabas sa mga problems. Yung kailangan siya ng, na kung hindi mo pa, hindi siguro ma-discuss, hirap siya hugutin ng mga concept. Pero kung na-encounter na natin at na nalaman na natin na meron ganun, madali na lang siya hugutin. Tulad ng iikot doon sa circle, motion in a circle, tulad kas ng, ng river at saka ng boat or airplane at saka ng hangin, mga ganun. Okay, at sa mga relative velocity, yun yung madalas nating na pag-usapan. Para mas madali natin ito maintindihan ng mga equations, tingnan natin class yung nature ng mga problems sa na ma-encounter natin dito sa motion-related problems. Okay? Natural, example tayo. A certain physicist who is always in a hurry walks up an ongoing escalator at the rate of one step per second. Okay? 20 steps bring him to the top. Next day, he goes up at two steps per second, reaching the top in 32 steps. How many steps are there in the escalator? Actually, no, itong steps na nasabi dito, ilang steps meron ang escalator? Ang pinag-usapan dito na steps ay hindi hakbang, kundi mga baitang. So, ang tanong class, very clear. Ilang baitang meron ang escalator? Okay? So, ganitohin lang natin to pag-solve class for the escalator. For the escaladora scientifica. For the escalator, ganito lang. Tawagin natin class na na tawag dito. Uh, S yung number of baitang. Ito yung distance number of steps. Okay? Tawagin naman natin na V, yung rate ng escalator, velocity, or yung speed ng escalator, velocity. Ang unit nito ay steps per second, mga baitang bawat segundo. Gano siya kabilis nag-move. Yan yan. Now, naintindihan nyo class, yung scenario dito, yung nangyari. Sa unang araw daw, isang araw daw, ang physicist na ito ay ay umakyat sa escalator. Ang ang bilis niya ay isang baitang bawat segundo paakyat siya. Nakarating siya doon sa top in 20 steps. Okay? Pangalawang araw, binilisan niya. Excuse me. <coughs> Pangalawang araw, plus binilisan niya. Uh, at 2 steps per second. Mabilis yon. Nakarating siya doon sa top in 32 steps. Ang tanong, ilan ang ilang baitang meron ang escalator. <coughs> okay. So, naintindihan nyo na? Parang binasa lang natin ulit, no? Pero ganito siya, class. Para mas ma-visualize natin yung mangyayari, class, gawin natin yung equation. Mag-illustrate ako dito. Sabihin natin ito yung ating escalator. Ito yung landing. Okay. Ibahin natin kulay. Ito yung landing na escalator. Sa taas. Tapos, ito yung escalator natin. Ito naman yung landing sa baba. Okay? Sabi natin meron tayong mga baitang dito. Isang baitang, pangalawang baitang, pangatlong baitang, ilang baitang kaya to? pang -apat. Sabi natin pang-anim na baitang, maliit na yung pang-anim. Okay? Uh, I think increase na natin ito ng konti. Para proportion. Pang-anim na baitang. Okay? Tapos, nandun to sa mall. Sabi natin, merong person dito na umakya, ano, tumungtong sa escalator. Pero, Nag-relax lang siya, class. So, wala pang ECQ na time. <laughs> wala pang COVID na time. Nag-relax -nag -nag lang siya doon. Tumungtong lang siya, class, sa escalator. Wala talaga siyang ginawa. Okay? Gatulong, itong escalator na itong umandar. Iksian natin yung ulo niya. <laughs> Para safe. Wala lang. Doing lang itong, class. Oh, Diyan, nakahawak siya sa tawag dito, railings. Ngayon, oh, ay na natural makarating siya doon sa top kasi itong escalator nagmo naman to upward. Okay? Nagmo siya upward. Kahit kahit hindi niya gagawin itong lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi niya to gagawin. Isa lang ang ginawa niya klas na baitang. Makarating siya dito sa taas kasi nagmo yung escalator at a constant velocity or at a constant speed. Kaya niya. So, ang ibig sabihin natin dito no, ang hindi gagawin ng escalator, ang hindi pala ginawa ng physicist ay gagawin ng escalator para sa kanya. Ito ang magsilbing distance natin ngayon, itong mga baitang ng escalator. So, ilang baitang to, tawagin natin to na D. Okay? Ito yan, Number of baitang D. Or distance S pala. Ito yung S natin, the distance or isulat ko na lang yung buong word the distance ay number of baitang number of steps ng escalator nakahan uulitin ko class. ang hindi ginawa ng physicist ay gagawin ng escalator para sa kanya okay ang gagawin nating equation dito ay yung movement ng escalator hindi movement ng physicist Tingnan nyo ha. Unang araw. Tawagin lang natin yan. First day. Unang araw tayo. Okay. Nakagawa siya class. Ang physicist ay nakagawa ng 20 steps para makarating siya sa top. Ang ating number o baitang actually ay S. Ang nagawa ng physicist, 20 lang. Ang tanong, ilan yung natira kasi yun ang gagawin ng escalator para sa kanya tulad ng nangyari dito itong lima gagawin ng escalator para sa person na to isa lang ba ang ginawa niya okay nagets niyo na so meron tayong s na baitang gumawa siya ng 20 na baitang ilan yung ilang baitang ang natira ang natira ay s minus 20 yun yun no s minus 20 ang baitang na natira may lang ako. Okay? Naisip ko siya baka hindi nag-record. <laughs> nag-record naman. So, yun yung distance natin. Yun yung distance S. Na S minus 20 nga lang nabawasan. Is equal to velocity. We don't know the velocity. Times time. Ilang segundo to nangyari, class? Nangyari to in 20 seconds din. Kasi one step, one step per second. Diba? One step per second, 20 steps. So, Nangyari ito sa loob ng 20 seconds. This is our equation number 1. Ang ating equation number 1 ngayon ay S minus 20V is equal to 20. Okay? Labelan natin itong class. Equation number 1. Baby, itong blue. Equation number 1. Medyo dark. Pero okay lang. That is our equation number 1. The next day. Tingnan natin class. The second day. Anong sabi? Binilisan niya class pag binilisan niya paghakbang. Sabi dito, gumawa siya ng 2 steps per second. Okay? 2 steps per second. Nakarating siya doon sa top in 32 steps. 32 steps siya nakarating doon sa top. Ang ibig sabihin uli, no? Ang hindi niya nagawa, yun yung isulat natin Ang S lahat ang baitang, ang ginawa niya ay 32 lang. So, ang natira, ang hindi niya nagawa ay S minus 32. Ito yung gagawin ng escalator para sa kanya. So, velocity ng escalator, ang tanong. Ilang seconds to nangyari class na 32 steps at 2 steps per second? Ilang seconds to? Natural, 64 seconds yan last. Kasi 2 steps per second, 32 steps. 64. Uh, hindi na. <laughs> 16 lang ha. Huwag, huwag indoble. Kasi dalawang steps per second. Eh. Ibig sabihin, 16 seconds lang yan nangyari. Okay? 16, hatiin mo lang yan. So, ibig sabihin class yung ating equation number 2 ay S minus 16V is equal to 32. And this is our equation number 2. Equation number 2 na tayo. Ito ha. Now, i-load natin yung calculator natin. I-calculate natin yung class para hindi tayo mag-isip. Although, makuha na natin dito yung V kung oh, pag-i-subtract natin. No? Oh. So, nandyan na yung calculator. I-input uh, natin yang class We have this mode A Mode A uh, Simultaneous equation number 1 to equations to announce Okay, we have this first equation 1 negative, uh, negative 20 pala, Negative 20 Tapos right side ay 20 Equation number 2 We have this one 1 Negative 16 Tapos Positive 32 This is our equation na dalawa We have this number of baitang. This is the S80. Ang bilis ng pagtakbo ng escalator ay 3 uh, baitang or 3 steps per second. Yun yung sagot natin. Ang sagot natin ay S lagyan na lang natin ng label class from equations 1 and 2. From 1 and 2, we have this S is equal to 80 steps. 80 na baitang. Ang uh, V naman ay 3 uh, steps per second. And that is the answer. kaya niya? Yun yung sagot natin. Sunod na problem. Or sunod na example. Madali lang, no? Ang ginawa lang natin dito lahat class, lahat na mga equations natin ay distance is equal to velocity times time. Meron lang tayong dalawang equations. Yun yung mga level of difficulty actually, no? Pagdating sa paghahandaan natin na board examination. Kasi review to class, nag-assume ako na ang paghahandaan nyo ay mas higher hindi lang sa sa classroom na mga problems no siguro nagpe-prepare ka ngayon for uh, for quizzes tapi natin sali ka ng competition whatever class hopefully magagamit mo to ng mga konsepto mga uri ng problem okay sunod na tanong two old women started at sunrise and each walked at a constant speed One, uh, one went from A to B and the other from B to A, on the same road. They met at noon and, continuing with no stop, arrived respectively at B and uh, at B at 4 p.m. and at A at 9 p.m. At what time was the sunrise that day? Okay, and oras daw ang sunrise sa araw na iyon? Ayon yung tanong klas. Nagets nya na intindiha niya yung problem. Madalila talila. na visualize nyo, meron daw dalawang lola. Tawagin natin na lola ito, class mga old woman. Uh, Nag-start daw sila paglakad sunrise pa lang. So, umaga pa lang class, naglakad na sila. Ang isa ay from A to B. Ang pangalawa ay from B to A. Ibig sabihin, sa the same na road, ibig sabihin, magkasalubong sila. Nag-meet sila at noon. Exactly 12 ng tanghali and continuing with no stop. Hindi sila huminto. Olas, walang tigil yan. Tapos, ang from A to B, naka-arrive ng mas maaga, alas 4 pa lang, nakarating na siya sa B. Ibig sabihin, siya yung mabilis na. No? Maaga pa lang siya nakarating sa B. Sabay sila nagumpisa. Ang isa naman ay, nakarating, siya yung mas mabagal, alas 9 na ng gabi. Ang tanong dito, class, gaano katibay yung mga lola na ito? Mali ato na yung tanong dito. Anong oras yung sunrise? <laughs> Na-appreciate niyo yung lula dito. Last, imagine, no? naglakad sila walang tigil ang isa from from sunrise to 4 pm ang isa talaga ay from sunrise to 9 pm alas 9 ng gabi grabe walang naawa walang puso ang problem na to class. hindi man lang binigyan ng pamasahe <laughs> pinaglakad talaga ang mga lola anyway class maraming maraming mga uh, ganitong uri ng tanong class uh, scenario may mga may mga kotse to kutse, may mga train at saka tao kung ano-ano lang to class Okay, may mga, uh, ano yan, pulisap at sa mga sasakyan, ganyan, ganyan. <laughs> Bike at saka motor, kung ano-ano na lang, glass, ang pinagko compare dito. Na magkasalubong talaga, going in opposite directions. Okay? Ito, glass, sabihin natin ito yung A and B. Sabihin natin, dito si A, uh, nandito yung point A, ito yung pinagmulan, mga points. At saka, ito din yung isang pinagmulan, point B mga origins. Tapos, sila din yung mga destinations. Dahil mabilis class yung from A to B, dito sila nag-meet. Sabi natin, dito sila nag-meet class. Mas mahaba na yung nalakad ng isa. Okay? Ito yung meeting point. Dagyan natin to ng label. Nag-meet sila dito at uh, meeting point. nag -meet sila dito klas at noon, exactly 12 p.m. Okay? Ito yung distance na travel ni mabilis si Lola number one from from A to B yung di, uh, kanya yung route niya rota niya tawagin natin o uh, uli class distance velocity times time ko ha so ang velocity dito ay tawagin natin na V1 siya yung mabilis times time we don't know the time ganon din dito na sa kabila ito yan. ito yung si Lola number 2 we have this velocity 2 times time yun yun now pag after 12 noon, nagtuloy-tuloy lang sila with no stop. Oh, hindi naawa, hindi man lang pinakain, siguro hindi pito pinainom ng mga lola. Tibay talaga. So, <laughs> nangyari dito, no? Nakarating yung isa dito, class, alas 4 ng hapon. Okay? Si from A to B. Nakarating sa B, alas 4 ng hapon. O, ibig sabihin, from 12 noon hanggang alas 4 ng hapon, ilang oras yon 4 hours. So, ang, ang distance na to ay velocity times time. Ang time ay 4 hours times velocity uh, V1. Okay? Velocity V1. Dito naman si Lola number 2. Okay? Ito yung si Lola na mas mabagal. Nakarating siya sa point A sa kanyang destination. Alas 9 na ng gabi. Okay? Ginabi na siyang last. So, ang, ang ating equation dito ay what? Ang distance na to ay velocity times time. Ang time dito ay 9 hours kasi galing yan sa 12 noon after sila nagmeet, karating siya at 9 pm. So 9 uh, velocity number 2. Okay? Anong oras yung sunrise? So meron tayong reference na time itong noon. Ko pag makuha natin yung time pag naglakad sila from sunrise to noon, makuha natin yan. Aatras lang tayo. 12 minus this time yun yung magiging sagot. So, ang pake natin ngayon, what is the value of this T? Pariho ang T dito at saka ang T dito kasi sabay silang umalis. Di ba? Burahin ko muna yan ng T kasi pangit. Burahin ko yan. Yan. Palitan natin. O, anong gagawin natin? Very clear sa ating equation class. Na-equate lang natin itong dalawang mga distance. Itong distance na to at saka distance na to at saka ito at saka ito. Okay, equate natin to class. Okay? We have this... Uh, tawag dito. Ito, ito sa aking kulay. Velocity 1 times T is equal to 9 velocity 2, silula number 2. So, tawagin natin na ang V1 ay equal to 9 V2 all over T. That is our equation number 1. So, nonetheless, dito tayo sa kabila. We have this 4 V1 4 V1 is equal to v2t pareho ang distances kasi yan class ito na distance at saka ito na distance equal okay so meron tayong another equation for v1 ang v1 natin in terms of t and v2 is v2t all over all over 4 tama no v2t all over 4 dahil pareho silang v1 class ang gagawin natin i-equate natin silang dalawa v1 is equal to v1 di tapos ang kaso ano ang V1 dito sa left side? Sa left side natin nasa ay 9V2 all over T. Sa right side nasa ay V2T all over 4. So, makancel ngayon plus yung V2. Cancel itong V2, makancel na yan. Cancel itong V2. Ang matira dito plus yung 9 times 4. Okay? We have this. 9 times 4 is equal to T squared. Cross multiply lang natin to class. T times T T squared 4 times 9 Ito yun 9 times 4 Kuhan nyo So therefore class yung T Ay equal class to 3 times 2 Is 6 6 hours Sila naglakad From sunrise to noon Yun yung number of hours Naglakad sila So ang oras ng noon Ang oras ng sunrise Sulat na natin Ito na yung ating sagot Ang sunrise pala Ay equal to Noon Noon Minus Ganyan ah Umatras lang tayo glass ng thing Ang noon ay 12 Minus 6 Kuha natin glass That is equal to 6 AM ang sunrise o, Medyo tanghali na ang sunrise dito Sa mundo ng mga lola na to Siguro mga Kuwanto glass? Mga lahi ni Superman <laughs> 9 AM Ibang planeta to glass Kasi sunrise 6 Tanghali na yan eh Anyway That is our solution So not problem. A salesman started walking from office A at 9:30 a.m. at the rate of 2.5 kilometers per hour. He arrived office B 12 seconds late. Had he started at A at 9 a.m. and walked at 1.5 kilometers per hour, he would have arrived at B one minute before the required time. At what time was he supposed to be at B? dapat anong or anong oras siya dapat doon sa office B. Intindihan niyo? Uh, una siya class, na late na siya siguro, siguro tinanghali ng gising ang bida natin dito class itong persons itong salesman na to. Tinanghali siya ng gising 9:30 na siya nakapaglakad uh, lakad. siguro wala yung pamasahay. <laughs> Naglakad lang talaga siya from office A to, to office B. So, binilis na niya, class, paghakbang, binilis na niya paglakad, 2.5 kilometers per hour. Kaso class hindi niya hindi umabot sa sakto na time. Sa bilis na to dahil huli siya uh, late na siya nag-umpisa, nakarating siya doon sa office 12 seconds late. Stricto naman ito siguro may quanta mess, may ang <laughs> tawag okay, 'yung automated na no, mga system ngayon na kwan talaga exact time pag pag-login mo class register 'yung exact na time. Hindi lang tulag buklag -buk lang. Nadadaya kasi na yun eh. Guide, i-exacto mo ha. <laughs> so, 12 seconds late siya. Uh, may, may ko ditong last, may sinabi na statement. Kung nag-umpisa lang siya na siya sa 9am. So, kung maaga sana siya nag-umpisa. Had he started at 9am at A. Okay? Tapos, mabagal lang lang yung class yung kanyang paglakad. Relax-relax lang. 1.5 kilometers per hour. Okay? Makarating sana siya doon sa office B one minute before the required time. Ad hindi pa siya late. Advance pa siya makarating. Okay, maaga siya nagumpisa. Uh, relax lang yung kanyang lakad. Hindi niya binilisan. Mas maaga siya nakarating. Okay? Yun, mga unang mga dalawang senaryo magawa natin class. Ayos lang. So, ang gagawin natin dito class, no? Tawagin natin na D, yung distance between office A and B tapos itong t class naka-recond e natin from 9am let t uh, recond from 9am at 9am bale ang reference natin class sa pag-calculate ng t ay yung 9am ang ibig sabihin natin no kung naka-recond tayo from 9 a.m. at 9am pag sinabing 9.30, ang, ang T dito class ay 0.5, half hour na nakalipas. 9.30. Pag sinabing 10, ang, ang ating T ay 1. Yun yung ibig sabihin natin. Kaha? So, isulat na natin class yung ating equation. Ang distance, okay, the distance is equal to, this is the distance between A and B. Okay, between this office A and office B. Sana yung B dito, B, B. <laughs> Okay? Office A at saka office B, yun yung ating distance D. Now, ngayon, isulat natin, distance is equal to velocity times time. Now, unang, ang, ang actual na nangyari class, naglakad siya ng velocity na 2.5 kilometers per hour. Yun yung velocity. Anong nangyari dito? Kasi nagumpisa siya sa, sa 9.30, ang time after 9 ay T minus 0.5. Nabawasan siya ng, ng half hour na. Okay? Uh, with reference sa ating T, no? Na nakarefer pala sa 9 a.m. Kaya yan? So, T minus 0.5 yung ating time dyan. Pagdating dito, no? Sabi, late siya ng 12 seconds. Ibig sabihin, nadagdagan yung kanyang time pa ng 12 seconds. So, ang 12 seconds, i-convert into oras, i-divide mo lang class ng 3,600 kasi merong 3,600 seconds sa isang oras. Yun yung total na number of hours siya naglakad. T minus 0.5 plus 12 all over 3,600. At the velocity of 2.5 kilometers per hour. Oras to class na nakaparenthesis. Okay, itong portion dito. Hour ang unit niyan. Natural, equal din sa distance. Itong pangalawang statement na naglakad lang siya ng pariho lang naman yung na distance, di ba? 1.5 kilometers per hour. Pero anong nangyari dito, class? Alas 9 talaga siya nagumpisa. So, ang time natin dito, T talaga. Hindi minus something. Kasi T talaga dito, class. Okay? okay. Ayos lang. So, T siya nagumpisa. Or 9 siya nagumpisa. Ang ating time ay T. Tapos, pagdating niya doon sa office B, mas maaga siya ng 1 minute. Ibig sabihin, bawasan natin yung kanyang travel time ng 1 minute. So, i-convert natin yung minute into 60 uh, into hour divided by 60 lang. Yun yung ating equation. Solve for T. I hope nakita nyo yan. No? Ganyan lang kadali yung ating equation class. So, 2.5 of T. Tingnan ko kung nakaload pa yung aking calculator class. Nakaload pa. So, i-calculate natin yan. Dandahanin natin class. 2.5 of T. Mode 1. Uh, menu 1 tayo. We have this uh, 12 all over 3,600 tapos minus 0.5 minus 0.5 okay as ang difference niyan times 2.5 ito ay 149 over 120 so negative 149 all over 120 dito naman sa kabila is equal to 1.5 of t 1.5 times 1 over 60 tingnan natin yung last Calculator natin, 1.5 all over 60, that is equal to 1 over 40. So, this is minus 1 over 40. That is our equation. So, we have this, oh, T na lang ang matira, no? 1 over 40. Okay. Calculate ulit natin. Uh, AC, 149, transpose yung glass, all over 120 minus 1 over 40. Okay, nandito yung minus sa uh, baba. <laughs> minus the answer. Ang answer natin, 1 over 40 pa yon So that is 73 over 60. So more than 1 hour. 73 all over 60 hours. Okay? So this is class. Kung tingnan natin to in number, in hour and minute. 73 divided 60 is 1 hour lang. Actually yan plus something. 1 hour plus something. So ito yon class. Uh, minus 1 tayo. That is 13 over 60. That is 0.2 time 60. That is 13 minutes. 13 over 60 kasi yan siya. 1 hour and 13 minutes. Yun yung T. Ito yung dapat nandoon siya sa sa point B. After 9 a.m., paglipas ng 1 hour, nandito, oy, anong oras ngayon? 9 a.m., sir. Sige, dapat makarating ka dito 9 hour and 13 minutes exactly. Yes, sir. <laughs> Parang gano'n. So, ang oras pala na ni-required siya na makarating doon sa kanyang destination ay required time. Sulat lang natin last. Required time. Uh, required time to be at B. Tulad no, kung ikaw magsagot ha, huwag nang mag-label-label lang ganito. Maliba na lang kung titingnan ng professor na mag-check -che sa yung trabaho ang inyong gawa. At B. To be at B. I equal to 10... 13 a.m. Yun yung oras na nandun dapat siya sa office me. And that is our answer, baby. Sunod na problem. Dali lang na. Mema lang. <laughs> And, uh, ito yung sinabi ko kanina no, na mayroong mga cases. So, ang case natin dito, class, yung relative velocity. Itong problem na to mag-involve to ng relative velocity. Ano yung relative velocity? Uh, I-illustrate natin, no, ikaw yung nasa kotse, class. Tapos, mayroong bus na medyo may kabagalan na bus mag-overtake ka sa bus na yon. Okay? Ano mangyari? Mabilis ba mangyari ang pag-overtake mo or mabagal? Kasi pariho kayong tumatakbo in the same direction. Dapat mas mabilis ka sa bus para mas maka-overtake ka. In comparison sa magkasalubong class, mabilis ba mangyari ang magkasalubong or mas mabagal siya mangyari kaysa sa mag-overtake? Natural no, dahil pariho kayo in, uh, pariho ang inyong direction, mabagal class matapos yung pag-overtake compared sa magkasalubong na palang kidlat lang mangyari yon Okay? Ang ibig sabihin natin last now, ang relative velocity kapag mag-overtaking ang pag-usapan ay ay isubtract mo yung mga velocities nila para babagal yung takbo, ang para babagal yung movement ng ang relative velocity actually. Relative velocity ng sabihin natin no pa, para ma-illustrate natin, merong bus na tumatakbo ng mabagal lang, sabihin natin 60 kilometers per hour. Tapos ikaw na kutsi tumatakbo ka, class, ng 70 kilometers per hour. Ganun lang, no? Baga. So, ang relative velocity ng overtaking ay only 10 kilometers per hour. Ganun lang yan, ah. Pero kapag magkasalubong sila, class, magkasalubong, mabilis yun. Kasi a total yun of, one, ilan yun? 70 at saka 10? A total uh, at saka 60? Tama, no? A total yun, class, of 140 kilometers per hour yung relative velocity of separation nila. Okay? The velocity of separation, 140 kilometers per hour. Natuhan niya yan? Tama ba ako? 60 plus... <laughs> 130! 60 plus 70! <laughs> Grabe! 60 plus 70! Eh, Kakalki ko talaga, class. 130 kilometers per hour. Boom! Natuhan niya yan! Ganun lang yung mangyari, class. Mabilis mangyari yung magkasalubong kaysa magka... Uh, tawag dito? Magkapariho yung direction, Okay? ulitin ko, ang velocity of separation kasi opposite in directions, mabilis yung klasa relative velocity compared sa velocity ng pag-overtake okay, yan yun, yan yung konsepto sa ating problem dito basahin natin, an army of troops is marching along a road at 5 kilometers per hour so itong length ng troops na ito naka-column sila klas okay, nag-move as buong isang unit at 5 kilometers per hour A messenger on horseback was sent from the front to the rear of the column and returns immediately back. Okay, galing siya, galing siya sa front, pumunta siya sa likod, may message na ibinigay doon, bumalik agad. Phew, doon sa front, okay? The total time taken being 10 minutes. 10 minutes yung kabuang pangyayari. Assuming that the messenger rides at the rate of 10 kilometers per hour, ito yung bilis niya. determine the length of the column. Dapat talaga mas mabilis siya kaysa sa column class. Otherwise, hindi, hindi niya maabutan yung, yung uh, ulo ng column. <laughs> okay? Sabi natin ito yung length ng column kasi ito yung tanong class. Ito yung length ng column. Okay? Ito natin ng ganito. Nandiyan. So, ito yung papunta sila sa right. Ito yung tail ng column. Itong bar lang vertical. Ito naman parang arrow or triangle. Ito yung head ng column. Ito yung hiningi. What is the length of this column? L. Okay, ano ang L na yan? Now, nandito yung messenger glass. Nandito sa front. Nandito siya sa front. Pupunta siya sa rear. Okay, nandito siya banda. Pupunta siya sa rear. Natural, no? Habang pumupunta siya doon sa likod, papunta siya doon siya sa likod, itong column ay nagfo-forward din. Ibig sabihin, hindi niya dito aabutan yung likod. Nandito na kasi nagforward din yung column eh. Kaya ano yan. Nag-forward itong column. Sabihin natin ang column, nung makarating siya doon sa back ay nandito na. Okay? Nandito na yung column. Ito lang hindi ito nag-side sway ha. Ang ating drawing lang itong last nag-side sway. Para ma-illustrate natin ng maayos. Excuse me. O, okay, ito yan. So, dyan yan naabutan yung rear ng column. Okay? After that, bumalik siya doon sa front. Okay? Bumalik siya doon sa front. O pagbalik niya doon sa front, tinahabol na niya class. Sabihin natin, nandito na yung column. katinan nandito na yung column, guys. Or forward pa natin. Nung maabutan niya sa front. Doesn't matter actually kung nag-overlap pa sila. Nag-overlap kasi yan, kaya sinipilit natin pag drawing. Straight line lang tong mga movement na to, ha? O. Straight line lang yan na movement. So pag pagdating dito, class, Ah... Uh bumalik siya sa front. Ito yung front dito. Ayos. Ang total time nangyari dito ay ay tawag dito 10 minutes. So kung tawagin natin to na time pagbalik, time pag T1, ito yung T2. Ang, ang sabi dito, T1 plus T2 tita. Okay, 10 minutes yan. Okay, yun yung total time pag travel. Lagyan ulit natin to ng label. Ito ay L kasi naputol dito mas. Ano ang L na yan? Alright. So, paano i-solve? Uh, take note last na itong madali itong gawin kung ang solution natin ay according to relative na motion, relative velocity ang solution natin. Last. Kasi kapag hindi natin to gawin sa relative velocity, may kabagalan to gawin. Pero kung relative velocity ang gagamitin natin dito, tapos ang kaso, baby, chicken joy lang to. Harahar. Tingnan nyo. Dong galing siya dito sa front, pumunta siya kala Okay? Ito lang yung ground distance na gawa niya. Maiksi lang kasi nagkasalubong sila eh. Maiksi lang yung ground distance niya. Pero kung dito siya galing sa rear, papunta siya sa front, mahaba-haba yung kanyang ground distance. O, isa lang yan sa indicator na mabilis to nangyari. Ito, mabagal to nangyari, Glass. Okay? ah uh, sa perspective ng messenger yung calculations natin. According sa perspective ng messenger class, galing siya sa front, napunta siya sa likod. Ang kanyang na-travel na distance na, na sa kanyang perspective das ay yung L lang, itong L na, na overcome lang niya yung L. Ganun lang yung nangyari actually. No? Okay? Although ang ground distance niya ay ma, ma X, eh, pero ang na-travel niya class ay a total of L kasi. Bakit? Ang kanyang napuntahan, ang, ang kanyang pinanggalingan ay front, tapos napunta sa likod. Alam natin less na ang formula for the time ay distance divided by the velocity. So ito yung class yung ating gagamiting equation. Okay? Ito yun. The distance niya ay L. At ito yung required. Ang velocity niya ngayon, kasi mabilis ito nangyari, i-add up mo lang yan na mga velocities nila. Ang kanyang velocity, yan yung relative velocity, relative sa kanyang movement, okay, sa messenger. Relative na distance din, hindi yung ground distance. Ang relative na distance yung na-sweep lang niya na L, okay, plus yan yung time 1, paha niya? Ito yung na time 1. Ang pangalawa class, mabagal to nangyari. So, madali lang. Para bumagal, i subtract mo lang class yung mga velocities. Di ba? Ganun lang kasimple. Eh. Hindi na mag-isip eh. Para babagal, i subtract mo. <laughs> Yan. Pero tingnan nyo class. Uh, sa perspective class, rel relative sa kanya, sa messenger class, ang kanyang na-sweep actually na distance ay hindi yung ground distance actually. Ang, iku ang kukunin natin, ang relative na distance niya ay galing lang siya sa likod, napunta lang siya sa harap. Ibig sabihin, L o Yan yung distance dito. Ang velocity, mabagal kasi nag-overtake yan. Overtaking ang pinag-usapan natin dito. At ito yung total of 10 minutes. Ibig sabihin, this is 10 all over 60. Tapos ang kaso, solve for L. Makuha na natin class. Okay? Mahilig tayo sa shift solve. So, this is 10 over 15. Ay, sulat ko lang class. Isolve na lang natin ito. Ay, ayaw ko mag-calcue. <laughs> Mag-change tayo ng view. L over 5. <laughs> tinamad one sixth uh, ilan to class wala lang pero kayo class i calculate nyo to ha retsuhin nyo na wala lang paligwiligoy pa okay we have this times 15 both sides magiging uh, L plus 3L okay times 15 kasi both sides is equal to 15 all over 6 yun yun na So, ang ating L ngayon ay equal to 15 all over 30. Kasi 4, ah uh, no, hindi, all over 24 lang. Kasi, that is 15, 6, 12, 18, 24 tama. 3 times, uh, 6 times 4. 6 times 4, tama. 24. 15 over 24 kilometer to class. Okay? 15 over 24 kilometer. Yun yung distance divided by 24, that is actually. 0.625 0.625 km times 1000 this is 625 meters and this is the answer okay yun yung sagot natin madali lang na, 625 meters sunod excuse <coughs> me ulit pasensya po a boat takes two-third as much time to travel downward from A to B as to return. If the rate of the reverse current is 8 kilometers per hour, what is the speed of the boat in still water? Okay? Ito yung another scenario class, sa mga problems dito sa motion class. Meron tayong mga vessels, uh, madalas na mga vessels dito class ay, ay uh, boat at sa airplane, okay? Ang boat class ay with the water current, ang airplane naman ay with the air current, okay? Tawagin natin, no, na ang x dito. Ang, ang ating equation, ganun pa rin so far. Distance, velocity, times time. Hindi ito magbabago, class, kasi motion tayo with constant velocity. Sabihin natin, class, no, na ang ating x ay yung velocity ng boat in still water. Or speed. Speed na lang, class, para maiksi. At saka, mas appropriate na word. Speed of boat or airplane. Or speed ng vessel. Vessel na lang tayo, class. In still Uh, water or air Ito naman, class, yung Y Speed of the current Speed of current That is the water current or the air current Okay? Kung mag-move, class, in ma ang, ang boat, class, will go downward Or will go downstream pala Will go downstream Pababa ng River kanya, pababa ng river class. Hindi to physics class, no? Ang assumption natin dito, ma maanod talaga yung boat. 100%. Ganon din class kung mag-fly yung airplane with the wind. 100% class ang effect ng, ng, ano yan, ng hangin. So, ganito siya class. Ah, uh, X plus Y. Uh, moving in uh, X plus Y. Ito yung, ito yung velocity natin. Ang velocity na gagamitin ay X plus Y. Itong x plus y, ang ating movement nito class ay going downstream. Going downstream. Pababa ng river ayon sa daloy ng tubig. Yun yun know? na. Downstream. Or sa airplane class, flying with the wind. Flying with the wind. Flying with the wind. Okay? Okay or itong with the wind glass ang isang term nito ay tail wind okay kung ano yung motion ng vessel yun yung direction kung ano yung direction ng vessel yun yung direction ng hangin we call that hangin tail wind okay kung kung paakyat naman ng river glass ibig sabihin going upstream salungat sa daloy ng tubig okay ito 100% talagang pigil ang tubig dito nas x minus y ito yung going upstream paakyat ng river okay upstream kung sa airplane class anto flying against the wind flying against so salungat sa ihip ng hangin pwede rin to sa mga sails no uh, yung, yung yung layag okay against the wind ay don't to kung ta tagalog yung layag glass yung yung may ganun yung boat na <laughs> yung may ganun glass Nagsisail sila may ganun may canvas dyan hipa ng hangin. Ang tawag nitong uh, hangin class na against sa direction ng vessel actually ay headwind. Okay? You are heading with the wind. Uh, head, headwind. Not with the wind. You are against against the wind. Yun yung ibig sabihin yan. Yung headwind. Baha niya? Yun yung isalpak natin. Isalpak natin dito class. Itong mga velocities na to, x minus y, depende sa condition, or x plus y, yun yung isalpak mo dyan yun ang mga concepto class sa problem na to. Yun yung pangalawa na uri ng uh, pangatlo na to na uri ng problem kasi yung kanina yung basic lang velocity times time tapos yung pangalawa natin yung relative velocity. Ito na yung pangatlo na mga case. Yung meron tayong uh, vessel at saka current. Okay? Tingnan natin class itong problem na to. About takes two-third. Nabasa na natin actually. Binasa na ba natin? Basahin lang natin ulit. About takes two-third as much time to travel downstream from A to B as to return. So, makita mo dito, class, mas mabilis talaga. Okay? Mas mabilis, class. Two-third lang ng time pababa ng river. Kaysa pabalik. Kapag sinabing pabalik, paakyat na ng river. So, two-third lang ng time ang pababa kaysa sa pagakyat. Okay? About takes two-third as much time to travel downstream from A to B as to return. If the rate of the... Dapat per If the rate of the river's current is 8 kilometers per hour. What is the speed of the boat in still water? Tawagin natin ng XY class. Okay? X itong tinanong, Y itong given. Okay? Ang ang ating given dito class no, ang time going downstream ay 2/3 lang ng time going upstream. Ganun lang ka simple yung ating equation. 'Di ba? Ang ang time mo take note ay distance divided by the velocity. Natural no, going downstream at saka going up at saka going down, pareho lang ang distance nila. Tawagin natin yan na D, ang distance na yan. Pareho lang no. So, ang distance ay D, all over the velocity. Going downstream, uh, ang boat ay in still water ay X. Going downstream tayo, pababa ng river, i-add mo lang lang yung current, or the water current. Okay? Is equal to 2 third of going up. So that is D. Ang ngayon, salungat ang daloy ng tubig. X minus 8. Aha. Salungat sa velocity ng... Velocity to na X ha? Sa velocity ng water. Okay? Sa velocity pala ng boat. Salungat sila. Velocity ng boat upward. Velocity ng river ng tubig downward. Yun yun, x minus 8 tayo. Yun yung net na velocity. Mga net to na velocity pala, no? x plus 8 net na velocity going downward. Net na velocity going upward. Yun yun. So, cancel yung d actual eh. Uh, wala na tayong problema sa d. Ibig sabihin, kahit anong distance pa yan. kuha uh, Kuha natin class yung value ng x. Uh, shift solve ang gusto ng karamihan pero isolve na lang natin to para malaman nyo na marunong ako mag-shift solve. Uh, mag <laughs> magmanual 3x 8 16 24 har har is equal to 2x is equal to plus 16 kinos multiply na natin class. so we have this x is equal to 20 30 40 40 kilometers per hour that is the answer baby ganun lang kasimple okay ang konsepto lang importante dito last na problem okay ang pangatlong ang itong last na problem class no nag-involve to class na mga motion and a loop or in a circle or in a circuit in an oval okay sabi na kahit anong kahit irregular class yung shape sabi natin class ito yung oval ah, hindi to oval ito yung loop pala tapos merong dalawang nagre-race dito dito na nagumpisa sila from the same na point at the same time sabay silang aalis sa parihong galing sa parihong point ang isa sa kanila ay mabagal ito si mabagal class okay nandito pa lang si mabagal ito pa lang na yung naabot niya Si mabilis, Nagpunta si mabagal class in opposite directions to opposite directions. Okay? Opposite directions. Si mabagal class ay nagpunta counterclockwise si mabilis nagpunta clockwise moving in opposite directions. Natural dahil mabilis ito mas mas ma, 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 mahaba yung distance na matabel niya. The moment na magtagpo sila class, nagtagpo sila dito. Okay, nagkatinginan yung mga mata nila. Di diba? man yung one forever, yeah. boom. Yan. Ano ang nakikita niyo sa, sa sa ating figure? Madali lang 'no? Ang distance na travel ni slower at saka yung distance na travel ni faster. Kapag pagsamahin mo yan, isang loop. Distance ni faster plus distance ni slower isang loop, isang circuit, isang ikot. Okay? Yun yung na travel na distance. Yun class kapag mag-move sila in opposite direction. how about kung mag-move sila in the same direction? The same direction tayo. The same direction. The same pa rin sabi natin class. Meron tayong loop ulit na ganito. Okay? Sabi natin ito yung, ito yung ating loop may loop na ganito class. Tapos nag-umpisa pa rin sila from the same na point, sabay pa rin silang umalis at the same time pa rin class. Pero ngayon, mag-move sila parihong clockwise. Ito si ito si Mabagal class. Nandito si Mabagal. Ah, nandito siya. Natural no sabay silang umalis class. Na nahuli na actor ito si Mabagal. Si Mabilis nandito siya. Ito si Mabilis. Eh, ibahin natin kulay para clear. Si Mabilis to class natural no dahil ang ang actual dito sabay to sila nag-umpisa tapos ma, ma maiwan si Mabagal to the point na siya na yung parang siya na yung maghahabol kay Mabagal di ba ang mangyari dito the moment na mag-overtake siya kay Mabagal kasi mag-overtake siya eh yun lang yung mangyari dito eh ilang seconds pa lang class pag pag alis nila ma, ma behind na si Mabagal ng konti okay to the point na ma behind na talaga si Mabagal hanggang sa merong point in time na parang si mabilis na maghabol kay mabagal. The moment na si mabilis mag-overtake kay mabagal, okay, they are together na yan na point. Tulad dito, ang mga term kasi ginagamit sa problem ay they are together. Okay, they are together. Together sila kapag nagkasalubong, together sila kapag si mabilis mag-overtake na uli kay mabagal. Together sila kapag nag-start, di ba? Yan yan. The moment na mangyari ito na si mabilis mag-overtake kay mabagal, meron tayong isang equation matira. It doesn't matter ilang loop na nagawa na nila, ilang ikot na sila. Basta the moment na mag-overtake na, nag-move sila at constant velocity. Pero magkaiba na rate. Okay? The moment na mag-overtake na, anong equation magawa natin? May naisip kayo? Simple lang actually ang equation natin, class. Ang lamang ni mabilis kay mabagal isang ikot lang. Ganun lang kasimple yung ating equation. Ibig sabihin, class, yung ating equation dito ay ang distance ni faster minus distance ni slower. Ang lamang, isang loop. Ganun lang. Yun ang ating equation. Kuha. Yun lang yung konsepto. Uulitin ko, it doesn't matter kung ilang ikot na nagawa nila. Meron kasing uh, dalawang nagre-race na konti lang yung difference ng kanila. Sabi natin, ang difference ng kanilang velocity ay nasa 1 km per hour, 1 km per hour lang. So, ikot-ikot muna bago makapag-overtake ulit ba? Diba? Makagawa ng overtaking. That's it. Pag the moment na mag-overtake na, isang ikot lang talaga ang lamang nun. So, mag-umpisa ulit sila dito. The same point na ulit. parehong case dito. Ikot ulit. The moment na mag-overtake ulit, isang, another isang ikot ang difference. Sagutan natin ang problem na ito. Okay? Two boys, A and B, si Albert at saka si Brian na lang, are running at constant rates. so constant ang kanilang rates and in the same direction around a circular track whose circumference is 40 meters constant pero hindi sinabi na magkapareho constant nga lang hindi nag, nag sila ng speed pero magkaibang speeds okay a makes one circuit A e ito dapat naka italize to class to limitto a makes one circuit in 2 seconds less time than b and they are together every one uh, they are together once every minute Okay? Find the rate of A in meters per second. Yun yung tanong, class. So, anong mahagawa natin yung equation? Ang unang statement dito, uh, A makes one circuit two seconds less time than B. Uh, isulat natin yan, class. Sa isang ikot, ang time ni A, mabilis si A dito, no? Ay ang time ni B, minus 2. Nakarating na si A doon sa... sa initial nila na point, si B, kailangan, isang ikot na yon si B, kailangan pa ng 2 seconds para mangyari yon So that's why binawasan natin ang time, time ni B para magawa niya yon Yun yung time ni A. Or ang time ni A plus 2 seconds, yun yung time ni B. Yan So alam ulit natin na ang time ay equal to the distance divided by the velocity. Ang distance dito, ang isang loop ay 40 meters. So makuha natin to class. 40 all over uh, velocity ni A. Ito yung tanong. Minus uh, is equal to 40 all over velocity ni B. Minus 2 seconds. Yan yung ating equation class. So, pwede natin yan i-multiply both sides by mamaya na lang, no? Tawag natin yan, equation number 1. Another equation makreate natin is what? They are together every A uh, once every minute. Ibig sabihin class, si mabilis si A mag-overtake kay B every minuto yon Mag-overtake si, si, sa iba-ibang point na yun mangyari class. Kasi doon sa loop, tulad ng pinakita natin kanina. Every isang minuto mangyari yon So anong equation natin? Ang distance ni faster minus distance ni slower or ang distance ni A to, dito class, si faster minus distance ni slower ay isang loop ang difference. Mangyari ito every minute. So, magiging distance ni, ni A ay velocity ni A times time. Ang time dito ay isang minuto, 60 seconds. Tama? Seconds kasi yung nasa ating answer key. Meter per second. So, minus velocity ni B times 60 seconds is equal to 4, 0. So, meron tayong equation ng B in terms of A cancel yung or i-calc lang natin plus 40 over 60 that is 2 third tama no? huwag na i-calc katahiyan na <laughs> cancel itong it cancel kasi itong one plus cancel itong 0 cancel yung 0 na yan cancel din yung 2 so 2 dito matira dito 3 3 so ito yung glass ang velocity ni B i-retain natin yung velocity ni A anong kulay to dilaw ang velocity ni A Ah, uh, 3 pala, 3 velocity ni A is, um, minus 2 is equal to 3 velocity ni B, yun yung ating equation So therefore class, yung velocity ni B ay equal class to 1 uh, third ito, so VA na lang minus 2 third, yun yung ating equation So is isalpak natin yan dito class, isalpak natin yan dito may salpakang mangyayari dito. Ito yan. 40 over VA. Okay? Is equal to 40 all over VB. Ano yung VB natin? Ang vbi VA minus 2 third. Minus 2. Okay? Dito ng class actually na no, quadratic equation to. Kung isal, ipasok mo na to sa calculator class, Magingat lang sa ganito. No? Kasi baka makuha mo yung isang root na hindi sagot. Ah, malalaman mo naman yan kung hindi siya sagot kasi posible uh, magiging mas mabagal siya kay B or posible mag-negative siya hindi mo tanggapin kung may makuha ka na numero class i-check mo talaga doon sa uh, anyway B8 talaga to eh so hindi mangyari na yata yun tingnan natin class may, may pagkakataon kasi na kung na, ibaligtad mo walang sinabi kong sino dyan ang isa sa isa pwede magkabaligtad sila ng value so i-illustrate na ano uh, i-check na lang doon kung sino ang mabilis sino mabagal anyway para mas maintindihan yung pinagsasabi ko class ipakita natin yung calculate sa calculator. And hopefully, makuha natin yung sagot nito. Tingnan natin ha. Calculator tayo. Canon ole We have this one. Uh, check ko lang. Tama. Uh, AC. We have this 40 all over. Uh, alpha X. Alpha equals. Tama no? Tapos 40 ole All over alpha x minus 2 third. Okay? Tapos, minus 2. Ganyan. Tapos, shift solve. Ang pag-consider kasi nito sa, although quadratic to class kung i-cross multiply natin, ang pag-consider nito ng kalkyo ay linear lang. So, isa, isang root lang ang makuha natin dito. Shift solve. Shift solve. Assign tayo ng value ng x. Sabihin natin class uh, 23. negative 3 negative yung nakuha natin class at hindi na natin makuha yung positive na value so hindi hindi natin ito tanggapin na sagot ha na 23 bakit? V velocity to eh <laughs> ang acceleration pwede pa may negative kasi ang acceleration na negative class ay bumagal ang negative class hindi natin ito matanggap actually na sagot so unfortunately kung hindi natin ito eh, sa, sa ibang calculator class depende sa settings no, na initial settings and uh, ako sandali i i post ko lang muna ang recording okay nag charge lang ako kasi ang sa laptop <laughs> sana to may inaayos ako dito na eh? window okay so hindi natin makuha glass kapag hindi natin to i-manipulate okay kailangan natin yan i-manipulate na equation na So, ibig sabihin natin, i-go farther pa natin to So, i-multiply natin both sides of the equation by the product of these two the product nito class na VA at saka VA times 2 third. Ibig sabihin class, uh, ang, ang ating multiplier, eh, multiply natin to both sides ha, ng quantity na to. VA, isulat ko lang dito, times ah uh, VA minus 2 third. Yun yung calculator class, no? Kapag, o oh, although quadratic siya, pero kapag naka-fraction siya class, i-consider eh, lang, lang talaga niya yan na, na linear. Hindi niya yan makonsider na quadratic. Excuse me? Magiging 40 dito times what? Kasi i-multiply dito class, makancel yung VA. VA minus 2 third. Okay? Is equal to 40. Mayari dito, VA ang matira. Okay? Minus 2 times VA. Uh, VA minus 2 third. Ito class, consider na to na quadratic. Dalawang roots na makuha natin dito. So, i-calculate natin ulit ito class. Calculate natin to. Okay, sandali. Okay, saan ka na? Hoy, Calcio, magpakita. <laughs> sa akin kasi, kailangan ko pa i-con e dito. Eh. Hindi kasi nakaposition na maayos. Okay, so ulitin natin to class na ibang equation, ibang pag pagkasulat. 40 times alpha x, alpha x minus 2 third. Ito, quadratic to class. Makuha talaga natin dito dalawang roots. Kanina, kahit anong pilit natin yon hindi, to, hindi talaga labas yung isang root. Palagi lang negative 3 point something yung makuha natin. <laughs> alpha equals tapos 40 alpha x. Okay? Minus 2 alpha x times alpha x minus 2 third. Minus 2 third. Ito na yon Tapos shift solve na yun. Shift solve. Pwede na tayo mag-manipulate. Kunin natin class. Lalabas pa rin yan class kung i-negative natin. Negative, uh, natin 5 yung x. Kuha yan natin negative 3 point something. Okay? Anong fraction yan? Uh, hindi magmaka-display ng fraction Yun yung glass Gusto natin makuha Hindi naman ito sagot no Gusto natin makuha yung isa Equals ole Tapos uh, sabi natin 10 Okay Sana lalabas yung isa 4 Yun yung sagot VA is equal to 4 Okay Kukunin natin yung isa glass Ikunin fraction Gusto ko lang makita yung fraction ng 3.33 <laughs> Ano yan? The answer is 4 meters per second ha Yan yung sagot natin uh, negative negative 3 okay store to eh. A <laughs> excuse me yan negative 10 over 3 pa na yan negative 10 over 3 okay the answer is we have this the VA is equal to 4 meters per second that is the answer okay um Uh, kita kita tayo sa sunod na natin na set sa set number 14 natin Paalam, stop recording.